Uy, ay Jelly? Jelly 27. Hello po. Rin ko po. Shout out. Clear ba ako? Kasi. Wow, hello sir. Mukha mo. Uy, thank you Rexa. Ayan, dalawa ng viewers ko. How's your life? Eto, madami na yung whiteheads. Ah, whiteheads. White, ayun oh. Wait lang, share ta ka. Ay, thank you. Wala, nag-share ako kagina. Wala nang kadto. Pero thank you, Jelly. Yan, thank you sa 2 likes at 2 viewers. Hindi, ayoko na mag-share. Nakaka-stress. Lang, kukunin ko lang yung puting buhok ko. Hello, shout out sa 3 likes. Ay, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Cass. Thank you, ah. Kanina kasi nag-live ako. Walang pumunta. Nag-share pa ako sa iba't ibang GC. Ay, ayo, nakita ko yung share mo. Shared. Thank you, ah. Musta na, guys? Oo, feeling ko. Pero okay lang. Ah, thank you, thank you. Musta naman ang buhay nyo, guys? Break time? Ay, wala. Dapat gani ano ni? StreamYard? Wala ko ka-download. Wala ko download. Do, matagal na kasi ako hindi ano, nag-live. Sobrang busy kasi sa ano, sa brand collaborations out sa vlog. Try ko next time mag-StreamYard ako. Tapos para at least pwede akong umakyat ng ano to, ng viewer or nagko-comment diyan. Musta na ka sa work, sa buhay? Shout sa 4 viewers. Hello po. Ah, join membership. Um, may settings pa ko, kailangan ano to, kulang. Ay, sorry, sorry, epic. May settings pa ako. Ano yak? May settings pa ako na ano, na hindi ko na accomplish. Wala pa akong perks or privilege sa mga membership. Kaya, yun, wala akong join. Nasa 75% pa lang yun. Kaya hindi ko alam kung anong privilege at perks makakuha ng ano to, ng membership ko. Yun. Ngayon nga lang ako ano to eh, na-approve by Google Ads. Ah, ngayon lang dumating yung Google Pin ko. Ba't naiyak ka? Uy, hindi ako naiiyak. Sa contacts ko yan. Addict to. Tapusan na sa ating maski ano lang. Ah, sige, sige. Try ko, try ko. Ah, wow. Ha? Wala ka pa pin? Pero monetize ka na? Monetize ka na? Yan. Ga, nag-relive yung live ko. Pero monetize ka na? Or naka-request ka na ng pin?
Hindi, Beshi, may nagpilit sa akin. San ulang, wait. San ulang ko. San ulang man ko nag-YT muna na ako. Oh? Twice na. Kailan? Sana ang imo last request? Hajel? August? August ka nag-request? Or August ka nag-start YT? Kaya yung pin, no? Google AdSense. Actually, January 19 na siya nag-abot. Yung pin ko. Tapos, January 26, August nag-start, October. Wow! Dasig ba? Okay. Nice. Sa third request siguro, mag-abot ang imo na pin. Kaysa akon, third request, nag-abot, muni ko. Finally. Pero ang letter ko amo ni siyang first request ko. First request. So, may 2 pa na letter ma-receive ko. So, i-fix ko pa ang payments ko. Patudlo lang ako sa brother ko kung anong details. Sige, kagabi lang. Second. Okay, okay. Siguro, wait ka lang after 1. Ay, sorry, nag-relive siya. Hina net ko. Ah, saan ko yun nag-request First request ko is October. Tapos, second request ko, December 23, 21. 3 months lang, dasig. Pero, pero kasi ang revenue mo, naka-reach ka ng $100. Na-share ko na. Ay, thank you, Rex. Thank you. 3 months. Wow! Sana all 89. Ako 48. 48? Oh, 48. Famous. Last year lang siya nag-YouTube. Tapos, in a span of 3 months, monetize na siya. Pero diin mabase ang course rev. Sa AdSense. Sa payments balakas, 'di ba sa AdSense, Google, she left the group. Uy, buang. Sa AdSense, kay sa YT, iset lang siya for lifetime. For lifetime. Tapos, makita mo ang revenue mo. Pero sa Google AdSense, sa payments, yung estimated balance, yun. Yung estimated yung estimated balance ko sa Google AdSense is $43. So, need ko pa 40 more dollars para makasweldo. Ayun. Yan, isa na lang po yung viewer ko. Hindi ko alam kung sino. Yan. Mas taas ang YT kaysa AdSense. So, oo. May instance gid ya. Delay. Tapos, si YT, Gadidak siya sa for revenue. Umulang na ang sakit.
Gadidak gid siya. Akong dapat ano, 'di ba? Akong dapat maka-reach na ko 50. Galing, hindi ako maka-reach kay ginabawasan ko ni YT. Tapos, ang ang views ko or revenue ko, grabe bawas niya. Siguro 5 days or 3 days. Um, totally zero. So zero gid yung revenue ko. Umanang sakit. Biskan sa likes, views, ginabuhinan ko. Wow. Oo. Actually, hindi ko pala kung paano ko siya ma-set na join button. Kaya actually Kas, sa YT ko, wala ko dukan bala do spender na or supporter for super chat. Siguro laka lang si. Oh, ano yun, Rex? Sorry, Um, Tagalog na ako. Ubra. Delay ka ata. Oo, delay. May na kasi yung net ko dito. Pero na-pause ko na yung yung laptop ko. Pero may hina pa rin. Sorry po. Hindi, okay lang, Kas. Okay lang, Kas. Ako na lang mag-Tagalog. Don't worry. Ako na lang mag-Tagalog. Tapos, ano pa ba? Um, pero daily ka nag-upload, Kas? Daily ka nag-upload or weekly? Tapusin mo lang yung steps para maka-join. Oo. Di actually, Kas, yung isang step na lang na for join button, parang i-promote ko yung membership. Mm, okay na yan. Yung malaking tulong yung watch hours. So, ox na. Oo. Oo, pwede. Monetize ka naman, di ba? Kasi naka-private lang ako. Ah, okay. Kasi naka-private lang sa akin. Talaga? Siguro sa akin kasi public, ewan ko lang. Kasi yung percentage for sa community ko is 70, basta 70%, parang ganun. Ah, okay. Hindi pwede. Pwede mo i-private. Ah, gamangkot ka sa akon? Or opinion na? Ah, okay. Sige, try ko. Ah, opinion. Okay. Abi ko question. Sorry. Sige. Busy ko bikas sa sa upload. Amo na this February malaylo ko anay rest for sa business sa flower shop bala. So I need to focus. So proceed na lang ako for vlog shoot kag collaborations after Valentine's. Ah, di ako. Ah, okay. Sige, try ko lang, i-set ko. Siguro sala lang settings ko or ano. Ay, sige, Kas. Thank you. Salamat. Salamat sa pag-chat. Thank you. Halong. Uy, Rex, nandyan ka pa ba? Ay, Thank you. Sige. At least may viewer ako. Uy, Rex, nandyan ka pa ba?
Ay, dyan ka pa. Salamat. Wag kasing laki. Buisit ka. Edi wow. Nag-stop? Ha? Anong stop? Ang connection ko? Yan, moderator ta na. Nag-stop connection ko? Nagbibisyo ba, Rex? Or wala akong audio? Uy, ano? Buhay ka pa? Thank you, Eli the Explorer. Thank you, thank you. Sige, sub kita mamaya kasi phone yung gamit ko. Shoutout sa'yo. Okay, okay. Sige, sige, Rex. Ayan. Okay, okay. Salamat sa thumbs up, Eli the Explorer. Mamaya, sub back kita. Thank you sa 4 likes. Shout din sa 3 viewers ko. Shout out. Ay, sige po. Sige po. Pasensya na po ha. Wala akong ano. Wala akong gaanong viewers dito. Kapag marami ng viewers, ayan, mag-sub, mag-sub to sub kayo. Pasensya na, medyo lag ka.
Rex, nandyan ka pa ba? Wala na akong makausap. Sa ano, sa filter. Nan. Wala lang. Filter sa YouTube. Pwede nyo kung ma-ask questions ha, kung okay lang. Go lang. Wow, may pa-boss talaga. Tubig lang yun. Ayan, 1 gallon water. Ang tiga ron. Ito yung hintay ko ano to eh. Mag-PM sa akin, magpa-collab. Tiga ron. Milk tea. Wala eh, wala pa. Wala pa silang ano, confirmation. Actually, marami na akong ano to, mga brands, wala pang confirmation. Marami nag-PPM sa akin na, eto, mag-vlog ako, ganito, ganyan. Siguro, 10. 10. 10, walang confirmation. This January, ano, yung brands. Idol Vision, yung last ko na vlog shoot for Saturday. Tapos, Samjang, Warranty. So, dalawang pending pa na videos ni-upload. Shout sa 3 viewers. Hello po. Shout sa 4 likes. Boss ka dyan. Yan, 2 viewers na lang. One viewer na lang. Rex, mag 1 hour, mag-end live na lang ako. Mag 1 hour 25 minutes pa lang ako. Wait lang. Ay, buhay pa si LA The Explorer. Hello po.
Sorry, may nag-PM daan. Nag-reply lang ako. Bubbles. Uy, shout sa 4 viewers. Anong ganap? Wala, bes. Walang ganap. Eto si Ele. Hello. Junket TV. Hello po. Shout out. Guys, kung mag-sub to sub kayo, please do sub to sub na. Hindi ko kasi makita yung, hindi ko kasi ano to, mag-drop yung link ng mga channels niyo. So, kayo na lang bahala. Uy, best, di ba moderator kita? Oo, alam ko moderator kita eh. Akala ko. Wala nga, bes. Wala akong ano. Wala akong ayuda. Uy, thank you sa 6 likes. Ayan, gumagana na po yung live stream ko. Gusto ko nga tinatanong ako at Yeah, why? Ano yeah, why? Ah, oo. Wala. Kasi hindi ko alam kung pwede ako mag-drop link. Phone kasi gamit. Nagre-reconnect yung live ko. So, kapit lang. May wifi na kayo, bes? Or ano? Ano bang gamit mo ngayon? Data? Naku, bes, kapag ano to, may sahod na talaga, mapag-games talaga ako. Joke lang, sira. Gawin na lang natin Bigo Live. Yun nga eh. Eh, buti pa sa Bigo kasi ano, may mga robot. Kaya, yung viewers mo, parang, yun, marami. Dito, mahirap eh. Kapag Facebook naman, wow, talaga? Globe? Globe kayo? Globe kayo, bes? Eh, di maganda na yung laro mo sa ML. Pero yung mga players, ganun pa rin. Nalagasan ako ng star. Naglaro ako ng madaling araw. Skyline? Skyline. Di ba cable yun? Sky? Tama ba? Sky cable? Yun ba yun, bes? Ha? Ako? Lag ba ako? Sino bang lag? Ako or... Ah, okay. Hmm. Ah, kasi nabwisit ka na. Hindi ka maka-legend ng maayos. Sana all. Wala, mahirap ngayon, bes. Mag-rank sa totoo lang. Swerte-swerte na lang. Hi po kay Danilo Baylon. Baylon. Hello po. Shout out. Hindi ikaw lag. Naglalag, bes. Kagabi, grabe yung lag. Naka-yellow ako. Minsan red. Tapos, ano nga to? Nag-data na lang ako para hindi ako AFK. Kasi kagabi, dami ko nakakaaway. Oo, bes. Totoo yan. Maraming mayabang. Alam mo yun, parang adjust ka ganito, adjust ganit yan. Eh sila nga, puro sila farm. Yung farm mo, inaagawan pa. Tapos, kapag sinabi mo, uy, yung tore natin, wala na. Farm pa rin. Wala din. Mabuisit. Eh lalo na ngayon, wala na si Uranus. Wala na akong magandang tank. Hindi, nerf pa naman si ano. So galit ka na yan. Hindi. Na-explain lang. Sorry naman, bes. Na-explain lang.
Ay, Bes, si ano pala oh, si Rex. Siya yung the one. Rex si ano, si Emmanuel, best friend ko. Siya nagtutulong sa akin sa ano, sa vlogs ko. Tapos sa mga ano to, sa paano yung sahod, paano yung ganito, ganyan. Yan. Nice to meet you daw. Char. Yan si Raul, si Rex. Magaling din niya mag-ML. Streamer din yan. Ako hindi ako magaling. Magaling lang ako ano to. Ah, hi. Magaling yan. Mag-ML. Best. Si Rex. Ayan si Raul. Siya yung si ano, si the one ko. Yun, si Raul. 'Di ba, the one. Naglalag ba ako kapag may bubbles? Hindi. Sana hindi ako maglobat. Sana all tamang laro lang ako eh. Anong ginagawa sa girl pati yung nagalit sa akin. Oo, maraming pabida-bida. Sa totoo yan. Sa ML. Yung, yung tipong ano to, sabihin ka, ganito ka ng spell, ganito ka ng ganyan. Diyos ko. Tapos magyayabang sila sa ano, nagpapayabang kasi sa kills. Lalo na kapag ano to, kapag same yung hero sa kabila, sa kalaban. Yan, ano to, nagmamagaling. Kabuisit nga eh. Yan, nabawasan po ako ng isang viewer. Tatlo na lang. So, sa alam ko yung tatlong viewer, ikaw Bes, si Rex, tapos yung si Pinsan. Ganun. Ewan ko kung nandyan pa wait lang, si Danilo at si LJ, the Explorer. Anong SKL? Parang, parang bobo sa SKL. Ayan, dalawa na lang po yung viewers ko. Anong SKL? Yan, bumabalik po yung isa. Parang na-miss ko na yung ano to. So, ayun, na maiwan ko na muna kayo since napag-usapan ML. Ay, sige Bes, salamat sa pagdaan. Salamat. Yan. Thank you, thank you. Enjoy, enjoy. Ah, sure. Sorry naman. Buti na nagtatanong kaysa sa nag-assume, di ba? Sige na, maglaro ka na. Bala ka dyan. Sige na, maglaro ka na. Baka magtampo pa yung mga kasamahan mo. Sana all mythic. Ay, uy, Kas, musta, musta? Kala ko nasa work ka. Di ko nga alam kung may bibigay ng ayuda eh. Sana nga. Kahit 5 pesos lang. Malaking revenue. 86? Okay na yun ah. Tapos hindi ka pa naka 1 year. Sana all. Rex, nandyan ka pa? Parang tinatamad na ako. Ito lang yung babos nagpapaaliw sa akin, oh.
Sige, sige, sige. Sige, Unggoy. Kunin na lang ako sa baba. Wait lang. Para may gawin ako.
Oh, bakit? May gagawin ka? Or mag-e-end na ako? Wala rin eh. Rex, nagsabi ka lang kung mag-e-end ako ah. Wala na din ako viewers eh. Wala na to. Tumal ngayon. Nag-alisan na yung mga viewers ko. Go po. Uy! Thank you, Unggoy. Salamat. Sana all. Uy, thank you, thank you, thank you. Babayaran kita dong kapag ano to, nakasahod na talaga ako. Or, thank you. Malaking bagay na yun. 250. Thank you. May gagawin ka pa ba? Para kota. Oo nga eh. Kesa sa ano, kesa sa 50. Diba? Pero happy naman ako sa 50. Alam ko naman walang darating eh. Matumal ngayon. Di tulad noon. Oh, bakit? End na ako? Sige, sige, sige. Ay, shoutout sa isang viewer. May gagawin ka pa, Unggoy? May gagawin ka pa? Nagsusulatan lang ako eh. Wala akong kausap eh. Ay, sige, sige. Mag-end live na ako. Salamat. Ikaw pa rin yung ano, yung nag-support sa akin. Thank you. Love you, Unggoy. Bye, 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 bye. Lilipit na din ako. Bye. Salamat.